X-rated not! May first caller na tayo. Ang pangalan niya ay si James ng Malabon. Sabi niya din sa text niya, oh. Ate Carrot, Ate Lloyd, gusto ko po sana mag-share ng aking X-rated story. Kaso, sobrang creepy po nito. Creepy? Bakit nakakatakot? Sige, tignan natin. Hello? Hello? Good evening. Good evening, James? Yes po. Taga saan ka, James? From Malabon po. Okay. Okay, James ng Malabon, ano bang ganap mo? Kasi ganito po yun, Ate Cara, Kuya Lloyd. Bali po, yung girlfriend ko kasi, nag-iaya po pumunta sa kanila. Mm. Tapos po, kami na po dalawa nandun, bandang hapon na po yun. So, kumain po muna kami ng snack. Mm. Then after po noon, nag-aya po siyang manood ng DVD horror. Mm. Kasi medyo mahilig po kami dalawa dun. Sa horror? Kaya pala medyo creepy to. Mm. Opo. Baka na matakot kami na masyado. Ingat-ingat. Hindi naman po. Sige. Actually, hindi po yun yung creepy. Kasi after po naming manood or habang nanonood po kami, niyaya ko po siyang pumasok sa kwarto. Bakit? Eh, medyo ano po kasi medyo... Malaki kasi yung sala nila, baka may pumasok. So, so umpisa pa lang ng ganap ninyo, alam nyo nang may, ano, may pasabog kayo. Ewan ko po siya. Ako po, alam ko meron na kasi. Okay. Ready po ako lagi. Okay. Wow! Just to clear this up, babae ito? Opo, babae po siya. Okay. Tapos, ano po, and then, ayun na nga, ayaw niya po sa kwarto kasi sabi niya, kililinis lang daw po niya doon. So, nag-stay kami sa sala. Mm. And then, naya-naya po, tinry ko na pong ibaba yung shorts niya. Ay! Ayun po. Tapos, pumayag naman po siya, hindi naman po siya bumalag. Okay. And then, hinalik-halik ako na po siya sa lips. And then, pababa po. Sarap. Yan. Ano? Wala po, wala. Oh, tapos? And then, unti-unti ko pong tinanggal yung pangitaas niya kasi naka-sando lang po siya ng sexy. And then, tinanggal ko po yung ano niya, salong suso. Hoy! Ano yun? Yung bra po. Yung bra, yung bra po. Ba't kailangan pwede naman palang bra? Ano po kasi medyo Tagalog po kasi ako kaya. Yun. Okay, fine. Oh, delete. Tsaka, then, ayun po. Masarap pa naman siya, so tinanggal ko na rin yung salong tutot niya. Okay. Ayun po. Then, ako rin po nagubad na. Tapos, maya-maya po may kumatok. Eh, sabi niya po, nakalak naman daw yung pinto. So, hindi na po namin pinansin. Nung nasa kalagitnaan na po kami ng bakbakan, eh, nagulat po ako. Kasi biglang may sumigaw. Mm-hmm. Parang nagulat po. Yung pala, pagtingin po namin sa pinto, nakadungo na po yung mami niya. Takaloka! Patay! Opo. Kasi OMG. Akala po niya, nailock niya yung pinto. Eh, nailock niya po, pero hindi niya po pala naitulak. Oh! So, takaloka! Anong sabi ng nanay? Noong una po, ano, nagulat. Tapos, hindi naman po siya nagalit. Parang, sabi niya lang, ano yan? Ganun po. Oh. Ilang taon na pa kayo in the first place? And then, ano po, nag-bihis po kami. Tapos, umakit po siya ng room. Kasi ilang taon mo na kayo, Kuya Boy? Anong girlfriend ko po? Ano po, 1 year and 3 months. Hindi, ilang taon na kayo? Edad mo? Edad niya? Yung girlfriend ko po, 19. Ako 21. Mm. Tapos, nag-akit siya sa, ano, kwarto niya? Opo, kasi niya po siya sa mami niya. Tapos, ako naman po, nag-ayos na po ako ng gamit para umalis sana. Mm. Kaya lang po, ito na po yung medyo creepy. Mm. Kasi, pinigilan po ako ng mami niya. Bakit? Tapos, masama po yung tingin sa akin. Tapos, kinausap po ako sa sofa, sa sala. Mm. Tapos, sabi niya po sa akin na hindi niya raw po ako susumbong dun sa father nung girlfriend ko.
Pero sa isang condition po. Ano alam yun? Ako, kinakabahan ako! Nakakatakot ang kwentong to! Ang kremen! God! Sige, sige, sige! O ano? Ayun po, sa isang condition daw, siya naman daw po yung papaligayahin ko po. Hindi ko kinaya! Nakakatakot! Nakakatakot! Hindi ako makahinga! Natatakot ako! Sige, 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 sige! Bakit? Bakit? Ano po? Oh. Kasi yung mother po kasi niya is parang hot mama po. Bata pa po kasi. Ilan taon na ba yung mother? 28 po. Tapos ang anak, 19? Ay, sorry po. Sorry po. Ano pa ang guluhan ako? 38. Tapos ang anak, 19. Opo, opo. Okay. Kasi maaga po siyang nabuntis. Parang ano po. Okay, so anong naging sagot mo? Gusto na yung malaman. Anong sinabi mo? Eh, hindi po ako una nakasagot kasi natatakot po ako. Baka pag nalaman po ng girlfriend ko, syempre, magagalit po talaga yun. Malamang, magnanay sila. Eh, kaya alam po kasi yung father niya is sundalo. So, takot ka? Opo, natakot po ako. Tsaka yung mother niya kasi sexy din, medyo at mama nga po yung datingan. So, medyo may ano ka pa? May... Hindi naman. Oh, sige. Hindi naman po, pero sa dala po nung ano ko, natakot ako. So, sumunod po ako sa kwarto niya. Nang mama niya? Opo. Tapos, nung una po, nag-usap lang kami. Tapos, maya-maya po, ayun, lumuhod po yung mama niya sa harap ko. Hindi ko na ko! Bakit? Nung una po, ayoko po sana kasi nga na nagigilty ako. Wait para... lang! Kaya mo pa yun! Kaya na po para maka-uwi din po ako para wala nga ding mangyaring ano. Kasi inisip po yung girlfriend ko baka mapagalitan or baka masaktan din siya ng father niya. Wait lang, so ibig sabihin yung girlfriend mo, walang kaalam-alam na andun ka pa sa bahay nila? Kasi di ba umakit siya ng kwarto niya? Opo, opo. Nagkulang so, po siya. Hindi na siya nakapagpaalam sa'yo? O alam niya aalis ka na? Hindi po. Basta tumakbo na lang po siya para akyat kasi po nakaubad kami parehas nung dinatang kami. So, okay. So ang naisip niya, baka uuwi ka na rin sa takot, ganun? Opo. Ano okay. Na po. O tapos, so nagpunta ka sa kwarto ng mami niya, may nangyari sa inyo ng nanay niya? Actually po, after niya po kasi lumuhod, sabi ko po, tama na. Ayoko na. Kaya lang po, gusto po nung mother niya kasi parang, so, ayun po, tinuloy ko na lang sa nanay niya para... Bakit? Bakit? Oh my God! Hindi ko kaya! Hello po, Lloyd. Sige, sige. Wait lang. Lalo sumisikip yung jacket ko, ah. Parang ganyan din po yung ungol ng nanay niya. Hindi ko pa nakaya. Hello? Kakaiba yung ungol ni Mother. Siguro po, tumagal lang po yun ng mga, siguro mga 20 minutes lang po kasi natatakot nga po ako baka biglang kumatok yung girlfriend ko. 20 minutes? Then, so tagal na yun! Tagal na 20 minutes! So nung natapos, ano nangyari? Siguro po nakadalawa din ako dun sa mama niya. Kasi, opo, so sobrang di parang mabilisan po. Tapos after po nun, bisa po ako. Tapos pupunta po sana ako sa girlfriend ko. Aba, may kapag ka pa na mukha na gawin yun. Hindi ka na nahiya? Hindi ka na guilty? Hindi po. Gusto ko lang po sana magpaalam kasi syempre siguro din ko po kung okay siya. Oh, ano nangyari? Then, paglabas ko po nung kwarto ng mother niya, kasi sa taas po yun, second floor. So pagbaba ko po sa may bandang pinto ng sala, nandun po yung girlfriend ko, nakaupo. Oh. Umiiyak o hindi naman? Nagulat. Hindi naman po. Pero nagulat siya kasi... Bakit nandun ka pa? Sa kwarto ng mama niya. Opo. Oh, anong sinabi mo? Hindi po siya nagtanong. Pero pag uwi ko po, nag-text siya sa akin. Ano daw ginagawa ko doon. Then,
Yun po, ang sabi ko lang po, kinausap po yung mother niya. Pero hindi ko po sinabing may nangyari sa amin. Napasabi po sa akin ng girlfriend ko na before daw, yung nanay niya, may boyfriend din siya. Tapos, nalaman niya na ganun din po yung nangyari katulad sa amin. So, may history na pala yung nanay niya na ganun. Opo. Kaya nagdududa na rin si Ate Girl na baka pati ikaw, may something, di ba? Opo. So, hindi mo talaga inamin hanggang ngayon? Hindi po, kasi natatakot po ako na baka mag-break kami kasi mahal ko po yung girlfriend ko. Kung mahal mo, hindi mo dapat ginawa yun in the first place. Alam mo, Kuya James, nung nahuli kayo ng nanay niya, sana tinanggap mo na lang kung ano man yung consequence. Kasi nahuli kayo eh, di kayo nag-lock ng pinto o kung ano man eh, napagalitan kayo. Hindi ka na dapat natakot na harapin para sa girlfriend mo. Feeling ko hindi siya takot, malibog siya. Oo, kasi pinatulan mo din eh, walang excuse yun. Ganun po eh, kaya lang po ginusto mo din yan. Kalibugan mo. Eh kasi po naisip ko nung time na yun yung baka nga po saktan nila yung girlfriend ko or... Chusera ka. Chusera. Hindi yun yun. Ayun po. Pero after naman po nun, naging okay naman po kami. Wala naman po nangyari sa amin. Tinan mo ha, Kuya James, sa ang weird ha. Halimbawa, etong girl na to, ang mapapangasawa mo in the future. Ano yun? Magiging mag-asawa kayo tapos may nangyari sa inyo ng nanay niya? Ano bang tawag doon sa pag nanay ng asawa mo? Ewan ko Bienan, manugang, anong tawag doon? Bienan po, Bienan. Ayun, yung Bienan mo, may nangyari sa inyo? Di ba parang, dinungisan yun na eh. Ang awkward na ngayon. Ano po bang ma-advise nyo sa akin na, nangyari na kasi. Po, mahal ko po yung girlfriend ko eh. Umahal mo, huwag mo nang ulitin. Tigilan mo. Hindi na po, hindi ko na po Nagpupunta ka pa ba doon sa bahay nila? Kasi po nangyari po yun, ilang months lang na ago. So, as of now po, hindi pa naman po ako bumabalik. Pero, may times po na lumalabas kami, kasama po yung mother niya. Alam mo, ganito gawin mo, Kuya James. Umiwas ka sa lahat ng mga pagkakataon na magkasama yung mag-ina. Kasi po, ayoko po ipahalata sa girlfriend ko. Eh. Baka po, mahalata niya na iniwasan ko yung nanay niya. Yan ang consequence sa ginawa mong kasalanan. Kesa naman sa dugtungan mo pa. Baka mamaya lalong ma-fall sa iyo nanay. O kaya humingi ulit ng second chance, 'di ba? Na isa pa ulit. Hindi mo masasabi eh hanggat nagkikita kayong dalawa, hanggat nakikita ka ng nanay, lagi may possibility na mag-aya yan at pwede kanyang i-blackmail. Naisip mo ba 'yon? 'Di ba? Pwede kanyang i-blackmail. Kaya kung ikaw kung hindi mo na kaya magtago dun sa naiisip mo na pwede kang i-blackmail, edi umamin ka na lang. 'Di ba? Kaya sa araw-araw niyang gawin yan sa'yo, o linggo-linggo, o kung kailan niya maisipan. Siguro po susundin ko na lang po yung iiwas na lang ako na kasama yung nanay niya kasi ayoko po talaga maghiwalay kami ng girlfriend. Ikaw ba, magaan ba sa dibdib mo na may tinatago ka sa girlfriend mo na ganyan kabigat? Siyempre po, Ate Cara, hindi. Kaya lang, diba? Yun nga, natatakot po kasi ako na baka iwalayin niya ako eh. Sana noon pa lang natakot ka bago mo pag ginawa ito. Nadala lang din po ako nung kasi nagulat na po ako tapos. Nangyari pero na. Pero hindi ko naman po ginusto yun talaga kasi. Well, tapos na yan. Opo. Wala na nga talaga tayo magagawa dahil tapos na yan. Opo. Kawawa lang to si Ate Girl kasi wala siyang kamalay-malay na ang boyfriend pala niya at ang nanay niya ay may nangyari. Yun po. Kaya iwasan medyo... mo na, Kuya Boy. Iwasan mo na ang any chance na magkakaroon kayo ng pag-uusap ng nanay. O magkakaroon ng family date, wag na. E paano po yun kung halimbawa magkatuluyan kami ng girlfriend ko? Ayun na nga eh. Yun na nga sinasabi ko sa iyo kanina, di ba? Paano pag dumating sa point na ganyan, may tinatago ka sa kanya? Ito isipin mo ha, walang lihim na hindi nabubunyag. Maaring hindi man ngayon, hindi malaman ng girlfriend mo, pero darating at darating ang panahon, malalaman niya yan. Paano kung malaman niya yan, kasal na kayo, hindi mo pa inamin sa kanya? Malaking awa yan, malaking gulo yan. Maraming pwedeng mangyari yan. Pwedeng gumanti yan. Di ba? Opo. O kung ano man ang mangyari. So, wala. Ginawa mo yung consequence eh. Di ba? Nasa'yo yun. Actually, James, nasa'yo pa rin ang desisyon kung sasabihin mo. Pero ang masasabi ko lang, hanggat maaga, kung hanggat kaya mong sabihin at humingi ng tawad sa girlfriend mo sa kasalanang nagawa mong malupet at matindi,
Kesa o paabutan mo pa na may mga anak na kayo, tapos sa kanya malalaman, nung araw pala, ganyan-ganyan. Naku. Well, Kara, may idea naman na yung ano niya, as, yung anak niya. Oo. Dahil baka yung boyfriend nga is, oo. Yun na nun din. Pero feeling ko naman, hindi na ito magiging issue sa ate girl pag sinabi niya yun. Well, ang iniisip lang na James, kung sasabihin ba niya o hindi, ikaw. Sa ako, sabihin na lang niya. Ako din. Kasi, para malaman din ng anak niya at pagsabihan din yung nanay. Kasi maulit to eh. Mm-mm. Mm-mm. Kasi kung may experience na pala siya na dati, yung boyfriend niya, ay kinaganon din ng mother niya, abay, alarming to para sa nanay, di ba? Baka kailangan na ng isang tulong. Malupit na, tama na, nay! Malutong na, tama na! Oo! Huwag mo naman patusin yung mga boyfriend ko! Ang akin ni akin! Di ba? Sorry po, Ate Kara, Kuya Lloyd. Okay lang, huwag ka mag-sorry sa amin kasi... Lampak eh. Charot. Mag-sorry ka dun sa girlfriend mo. Alam mo, hanggat maaga pa lang. Kasi feeling ko, yung utak nitong girlfriend mo, mukhang ano eh, mas matatanggap pa niya kung ngayon mo palang agad sasabihin. Kesa itatago mo ng matagal na panahon. Kasi naiintindihan niya na yung nangyari in the past dahil nagka-boyfriend na pala siya na ginanun eh. Diba? Actually po, nasa mawa kami nung linggo. Gustong-gusto ko na po sabihin. Kaya lang, nung nakita ko po siyang masaya, parang... nakukonsensya rin po ako. Pero well, alam mo, James, naniniwala ako may mga right timing pagdating dyan. Ang mahalaga, naiisip mo na yan at huwag mong pigilan the moment na feel mo na ito na yung moment na dapat ko nang sabihin. Siguro in a peaceful place, right timing. Opo. Alam mo yun, humingi ka rin ng guide. Mag-pray ka bago mo gawin. Total, kasalanan mo yan para lumakas ang loob mo. Kung ano man ang sasabihin ng girlfriend mo, kung i-break ka man niya, huwag kanyang kausapin, sampalin kanya, tanggapin mo kasi malalim ang ginawa mong kasalanan sa kanya. Malalim din. Mm-mm. Talaga. Tanggapin mo, James. Ang lalim. At kung mahal mo siya, patunayan mo pa rin sa kanya. Okay? Okay po. Sana huwag ka nang umulit, James, ha? Hindi na po. Hindi ko naman po yun talaga pinlani. Nangyari lang. Okay, sige. Maraming salamat sa'yo, James, sa pag-share mo nito at sana may natutunan ka ng lesson dito. Thank you po, Kuya Lloyd. Salamat. Merry Christmas po. Sige. Merry Christmas. Grabe, no? Kinaya mo ba? Hindi ko kinaya. Akala ko, malakas ang ibang level. Akala ko, typical lang magkikwento lang siya na nangyari. May, there's more. Oo, may pasabog. Totoo nga na creepy ang kanyang kwento. Oo. Hay nako, dahil dyan, isang araw na naman na natapos, kapiling mo pa rin ng Carl Lloyd. Always your number one. SM Radio. Love Radio.